Welcome back to my channel. So nandito tayo ngayon sa Sungayan Grill sa Balingasay, Bulinaw, Pangasinan. So tayo ngayon ay magla-lunch. So 3 o'clock na, so late lunch na kami. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na and ring the notification bell para updated ka sa aking mga videos. So yun guys, papunta na tayo doon kay Kuya pero may protocol pa rin sila. Kailangan mag-wear ng mask and then yung temperature kukunin din ni Kuya bago tayo pumasok mismo doon sa floating restaurant. So, so yung dadaanan, refreshing din. So yun guys, eto na, nakasakay na kami sa floating restaurant at talagang nagre-reklamo na ang aming mga tiyan. So eto ang aming in-order, pinakbet, pork sisig, seafood kare-kare at tilawin. So ito ang ensalada at ang grilled bangus. So say hi sa aming mga friendship. Janine! What is that? So yun, hanam-namin namin yung ganda ng view while na kami kumakain. And then, umpisahan na natin at dahil late lunch to. Kaya guys, sige, umpisahan nyo lang. So yun, si Kuya, ang hinihila kasi ni Kuya ang aming balsa. So mamaya, interview natin si Kuya. So yun guys, kakain muna kami at magpapakabusog. 5 minutes later. Kumain na rin ako pero gusto ko lang na tumayo para ipakita ko sa inyo yung itong mga taga Bulinaw mismo na naging friends namin, si Ricky at saka si Lorna. So ito naman si Freddy. Yan. So ayan ang aming kinain. Wow! Thank you sa pag-accommodate sa amin, Lorna, Ricky. So yun. So si Kuya doon. Kuya, okay ka lang? So hindi naman niya ako narinig. So yung si Kuya kumaway, so yung humihila sa amin, so banayad yung hila niya lang. Siguro iniisip niya kaya banayad lang yung kanyang paghila. So meron din isang floating restaurant doon, so malaki. So pangmaramihan siya na tao. Yan, nakagandahan dito, hindi siya ganon kalawak kasi para hindi nakakatakot. Then ang linaw ng tubig. Yan, dahil connected siguro sa dagat. How's the food, Jelay? Sarap po. Lalo yung pakbet. Ayun. How about you, boy? Napakasarap. Okay. Yan, Kamarlin. And then, hi, Janine! So, yan. Maya-maya, nagpapawala pa ulit ng busog. So, iniisip ko, gaano kaya kalalim nito? Ilang feet kaya? So, guys, mapapansin ninyo, puro sasa. What So, is that? ganito talaga pagka merong ilog. So, yung sasang, pagkakaalam ko, ginagawa ring suka. So, yan, nature. Napakaganda. Makulimlim. Banayad ang panahon, ang hangin, ang tubig, banayad na banayad. Eventually. So that's it guys. May nangyari na nahulog yung drone. Nung pagpasok kasi dito ng drone, medyo lumakas yung hangin kaya nagalaw-galaw siya at tumama dito sa kahoy. So nahulog siya. So sad. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Anyway, ganun talaga. Wala na magagawa, nangyari na. Pero yung driver ng motor magtatawag ng diver kung makukuha pa, pero I don't think so na makuha pa siya dahil ang sabi ni Kuya Bangkero ay malalim to. So yun, kukuha kami ng divers kung sakali pang makuha. We will try. We will see kung anong mangyayari.
5 minutes later. So yun guys, meron naman kami nakausap na diver pero hindi siya pumayag na ngayon niya i-dive dahil high tide pala. So sabi niya tomorrow morning na lang itatry niya, and then just in case na makita niya yung drone, may contact number kaming binigay. So hindi man makita yon, it's okay, talagang ganon, wala naman tayong magagawa, nangyari na. At least nakapag-drone na kami ng marami. Thank you din doon sa kay Kuya Bangkero dahil tumawag ng diver. So sinubukan na rin ni Kuya ngayon. Oo, yun, nagpunta siya. Pabalik na kami ngayon sa Sungayan Grill, and then pabalik na kami sa Puerto del Sol. So yun, natapos na namin ng kumain, and then medyo ginabi na kami dahil mabagal lang yung pag-andar ng motor ni Kuya, yung paghila sa amin. Kasi nakikita niya na na-enjoy namin yung view. So ngayon nga, nasabi ko sa vlog ko earlier na nalaglag yung aming drone. It's okay kung hindi na makita, talagang ganon. So we're very thankful din dito sa Sungayan Grill. Thank you dahil ang sasarap ng food nila. Kung nagustuhan niyo yung aking video, like lang, and share, and comment na rin kayo dyan sa baba. Congratulations sa nanalo sa nakaraan kong video. So guys, stay tuned lang kayo dahil mayroon pa akong mga next video. Thank you very much. Keep safe everyone, and bye-bye! Guys, update lang ako about this drone. So, nasabi nga namin na nung habang nasa floating restaurant kami, bumaksak yung drone dahil tumama sa haligi ng Kubo Floating Restaurant. So, this morning nga, ng 9 a.m., tumawag sa amin at na-retrieve nila, nakuha nila yung drone. So, ito na siya. Kaya lang, medyo nag-brown na dahil doon sa battery. So, sabi ni Kuya na nakakuha, pang-apat na raw to na na-dive nila. Very thankful kami doon kay Kuya dahil talagang tinulungan kami na makuha itong drone. Thank you at bumalik ka, drone. So yun guys, very thankful kami sa lahat ng mga tumulong sa amin doon sa floating restaurant, and then doon sa kapitbahay nila na nag-dive. So, apat silang mga divers. Thank you, thank you. Today is November 8, 2020, 10:15 a.m. So, punta tayo ngayon sa nakaraan kong video. And then, ang mga comments ay 713. Then, copy natin yung link. Paste natin yung link. Check filter comments based on a specific text. And then, hashtag Sandoners Bolinao with capital S and B. Total unique commenters ay 281. So let's start right now. Congratulations, Noeline Tolentino. So tama ang iyong hashtag. Congratulations, Noeline. Mag-comment ka lang sa page ng Endings Bake Shop para alam namin kung saan ipadadala ang 3,000 pesos. Congratulations, Noeline Tolentino. Tingnan natin itong front pa lang nila. Yan, dito sa circle. So makikita ninyo na yung ganda na nakanilang logo, yung pangalan nila. Ganda!